Hello, hello, mega love shout out mga kasarye. Magdilig tayo ng ating plants sa paligid. So, dun tayo mag-start sa kabilang dako. So, dito tayo mag-start sa kabilang dako mga kasarye. O, lantang-lanta na ang ating plants.
Hello, certain people in the house. Mega love shout out. Thank you. Thank you so much. Hello guys. Hello mga kasir. Almost 1 hour din ako nagsisilip dito sa paligid. Ang init pa rin. Sa magsisilip pala. Ang ingay ng dog sa kapitbahay. Nawala na tuloy sila. Doon naman ako magdidilig. Medyo malayo-layo.
yung tuloy niya. Dalawang plastic yun dyan. Tingnan mo na.
Labas.